Ayaw na bang umandar ang sasakyan mo gaya nito? Ang unit natin ngayon ay Ford Raptor 2021 model. So ito, kita natin na medyo sinaw-sinaw pa naman siya. So tingnan natin yung kahimtang. Yan, so pinaandar lang muna natin. So kita natin na malakas naman yung redondo. Ibig sabihin malakas yung baterya kaso ayaw umandar. So tingnan natin dito. Ayan, so naka-belt touch siya. So tingnan natin, naka-alarm yung C manual. So dyan sa may tinudlo ko. Siyempre ang una nating gagawin, gamitan natin ng bulang kristal. Bali ito yung mga trouble code na makikita natin. So ang ginawa ko ay sinubukan kong burahin. Ayan, so nawala yung mga sign ng itim. Try nating paandarin. Ayan, so nakaredondo pa rin siya at ayaw talagang umusok ang tambutso. So siyempre ang ginawa natin, ginamitan natin ng lagnot dalaibot. Ayan, so bisik-bisik lang to. So siyempre kailangan nating malaman kung bakit ayaw siyang umandar. So linuwagan natin yung fuel lines na papunta sa ayan, mga injector natin. Tingnan natin kung mayroong pugsit-pugsit ba dito. Ayan, so start. So kita natin dito na wala siyang pugsit-pugsit. Ibig sabihin ay kaya pala ayaw siya umandar. So dahil sa mahina yung ihi-ihi niya dito. So tingnan naman natin dito sa kanyang fuel. Ayan, papunta sa fuel filter. Agoy. Yan, so kita natin na malakas yung ihi-ihi niya. So ngayon ay subukan natin ulit. Obserbahan natin, in-on-off lang muna natin yung ignition. Pero yun, so wala na ang ihi-ihi at niredondo pa nga natin. So kita natin na wala talaga. Ibig sabihin ay palong-palong yung ihi-ihi niya. So ang ginawa natin dito ay sinugo-sugo natin yung kasama natin na lagnutin yung isang parts. Yan, so basic-basic lang to para meron naman tayong kunting idea. Yan, sobrang napaka-basic lang yung ginawa natin. So tinanggal natin tong anong tawag dito? Escuritoy. Escuritoy siguro. Iwan ko lang kung ano yung pangalan ng parts na to. Hindi naman kasi tayo gumraduate ng abogado. Ayan, so ginamitan natin ng auto parts na nandito lang sa tanglad. So meron agad tayo nakita na parts. So tinanim kasi natin yan. Yan yung unod ng ating tanglad. So effective talaga yung tanglad natin dito. Parang auto parts na din. So bali ito na yung bago natin na parts na ikakabit natin. So same lang naman siya ng mukha. Yan, so tanggalin natin yung bracket kasi yun, hindi natin natanggal yung bracket ng isa. So siyempre kailangan nating itaod-taod to para malaman natin kung totoo ba na pinaghinalaan natin na ito yung dahilan. So basic-basic pa rin, ipaslak-paslak yung mga dapat ipaslak. Pagkatapos nating may paslak ay nilagyan natin ng lock at dito na tayo. Yan, so at nang magkaalaman ay binuksan natin ulit yung fuel lines natin. Tingnan natin yung pugsit-pugsit. Ayan, start. Yun. So kita natin na malakas na yung busaw niya. Medyo malakas yung iihi. So ibig sabihin ay posible na umusok na yung katangahan niya. So siyempre ginamitan natin ng mahiwagang teknik. So yan, yung mahiwagang tanglad natin at bayang magiliw na naman. Start. Yun, so nagredondo na dito at malakas yung redondo. Kaso siyempre ay ganun pa rin, hindi siya umandar. Sound off. So para hindi tayo maulaw-ulawan ay start natin ulit. Yan, start Yamatsuki. Redondo he. So siyempre ay kailangan natin gamitan ng bayang magiliw para effective talaga. Ayun, so one click, umandar nga talaga bay. Nagpabadlong pa talaga yung kasama natin, ni revolution pa talaga kahit bagong andar. So siyempre yan ay certified tanglad talaga ang nagpaandar. Yan, so try nating patayin kung one click pa talaga to. Start boy. Ayun, so kita natin isang click lang talaga at umusok agad yung tambutso. So itong napakaliit lang na parts na yan yung pinalitan natin. Balik natin yung napakadumi natin na taklob sa ibabaw Siyempre ay pinabanti na agad natin na nakauna na naman yung likuran. Yan, so parang damang lang siya at tumuyok-tuyok pa yung gulong. So tara, samahan nyo ako at mag test drive tayo at nang malaman kung okay na to. Yan, so dahan-dahan lang yung takbo natin dito para iwas na iwas tayo sa tumikalbong. Maraming salamat. God bless. Hanggang